Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. It's time para dumiretso na tayo sa ating biyahe sender of the night, and this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. So my love, ito na po ang ating biyahe for tonight. Tawagin na lang daw natin siya sa pangalang Angel. Good evening, DJ Lala Banderas. Meron po akong problema. Isa po akong bisexual. At ang problema ko po, 6 years na po kami ng jowa ko. Tapos ngayon, may iba na siya. Pero hindi po kami naghiwalay. Tinanggap ko po na may iba na siya. Ngayon, gusto ko lang pong malaman kung okay lang po ba na ipaalam sa akin ng jowa o ikinukwento niya sa akin yung tungkol sa kabit niya. Okay lang po ba yun? Sana po matulungan niyo ako. More power and God bless your show. My love, kailan naging okay yun? Kailan naging okay yun? Kailan naging okay tanggapin na ikinukwento sa'yo ng partner mo yung tungkol sa kanila ng kabit niya? My love, kasi if I'll go straight to the point, it looks like your partner doesn't have any respect sa'yo. Wala siyang pakialam kung masaktan ka o hindi. Wala siyang pakialam kung nakakadagdag ba ng delikadesa yun o hindi. Kung maganda ba yun o hindi. Kung tama ba yun o mali. Your partner doesn't care. Dalawa lang to eh. It's either your partner does not care about you or your partner is under the influence of something. Sa totoo lang, my love, forgive me for laughing. Pero I don't know if you are on your right mind to do something like this. Para maatim to, hindi ko alam kung nasa tama kang pag-iisip, my love. At kung yung partner mo ay capable of doing something like this, then maybe what you are asking me should be not if okay lang ba na kinukwento niya. Your question should have been, okay lang ba kung aalis ka na? And I will tell you, yes, my love. Go ahead. Saan ba kayo nakatira? Bigyan kita pamasahe pa uwi sa inyo. Umuwi ka na. Kasi my love, no-brainer to eh. Itong sinend mo sa akin. Pero siguro nga, bulag na bulag ka sa pagmamahal mo sa kanya. Bulag na bulag ka sa kagustuhan mo na, alam niyo yun, ipagpatuloy ninyong dalawa yung relationship ninyo, matupad ninyo yung pangarap nyo para sa isa't isa. I don't know kung bulag na bulag ka ba sa sitwasyon yung dalawa o feeling mo wala nang magmamahal sa'yo na iba. Kasi if that's the case, my love, then let me correct your thought. That is wrong. That is not true. A lot of people out there are just trying to wait and see kung may mahahanap silang taong as loyal as you. Kung makakatagpo sila ng someone who can love as deeply as you. You don't need to stick to a person na obviously doesn't even have the tiniest respect sa'yo, sa mararamdaman mo, o sa relationship ninyong dalawa. Baka naman ikaw na lang yung nag-iisip na kayo pa, pero para sa kanya wala na kayong dalawa. Kasi kung crazy na for me, na magkaroon ng isang tao na, alam mo yung pagsasabayin yung jowa niya, mas crazy for me yung idea na may taong papayag na dalawa sila sa buhay ng taong mahal niya. I would never do that to myself. I would never subject myself to a pain like that. I would never dare to imagine myself in a situation like that. I may not be the prettiest, the sexiest, the tallest, the most successful woman walking here on earth. Pero one thing is for sure, I do not deserve that kind of a treatment. So do you, my love. Hindi man tayo yung pinakamaganda, pinaka-sexy, pinaka-successful, pinaka-fit, pinaka-ma-aura, pinaka-malakas ang dating. I know for sure na hindi mo yan deserve. No one does.
If you want to be respected by someone, you must respect yourself. Kasi you cannot demand that from people if nakikita nilang tinatrato mo yung sarili mo ng ganyan. Even a person who is deeply in love with someone won't be that stupid. My love, just set him free, her free, whatever. Kasi right now, hindi ko na siya makita as tao. Because kaya niyang isubject yung isang taong nagmamahal sa kanya in a situation like that. So I don't even care kung ano yung gusto niyang itawag sa sarili niya. All I know is that that person doesn't deserve a person like you. So my love, isipin mo na lang kapag ganito yung mga sitwasyon, will my parents approve sa sitwasyon ko ngayon? Lahat ng sakripisyo sa akin ng mga taong nag-sacrifice para sa akin, para makaabot ako sa narating ko ngayon, para ma-attain ko yung educational attainment na meron ako ngayon. Do they deserve na ganito ang makita nila sa isang taong alam mo yung pinagbuhusan nila ng oras, pinagbuhusan nila ng panahon, atensyon, pinaglaanan nila ng sakripisyo, and then yan lang yung gagawin mo, my love? Stick with someone who treats you like trash. Isipin mo na lang yung magulang mo if you cannot think about yourself. If you are so selfless na hindi mo na naiisip yung sarili mo, isipin mo na lang sila. Sayang kasi mahal eh. Lahat ng efforts nila. Kung papayagan mo lang yung ibang tao or yung isang tao na hindi naman karapat-dapat, na tratuhin ka ng ganyan. Uulitin ko, my love, no one deserves to be treated like that. So I suggest, instead of being okay or not okay, na kinikwentuhan ka about kabeta, completely cut your ties to a person like that. Sabihin mo sa kanya, I may have been blinded for these past few weeks or months na naging okay ako sa sitwasyon kung saan dalawa kami sa buhay mo. Naghahati kami sa atensyon mo, sa pagmamahal mo. Naging okay man ako ng mga panahong yun, ngayon na-realize ko na nauntog ako sa katotohanan na this situation is not only wrong, this situation is disgusting. Kasi nawawalang saysay yung sinasabi mong mahal mo ko kung alam ko sa sarili kong walang taong nagmamahal na sasaktan niya yung taong mahal niya ng ganito. I don't have to live with this pain. I don't have to get used of this pain. Kasi I shouldn't be feeling this pain in the first place. Sana ma-master mo lahat ng courage para masabi yan sa kanya ng ganyan. So that person will understand na hindi lahat ng tao kaya niyang, for the lack of better term, excuse me for saying this, pero hindi lahat ng tao kaya niyang gaguhin. You put an end to this, my love. Now, if you wanna go on with this type of relationship, then do not ask me any question. Kasi lahat ng question mo kung okay lang ba na ganito siya sa kabit niya, okay lang ba na ganyan siya sa kabit niya, okay sa'yo eh. So what do I know? 'Di ba? Kung okay sa'yo, at sabihin ko sa kanya, uy, wag mo siyang ganyanin, baka sabihin lang sa akin ng jowa mo, yung mismong tao nga pinagagawan ko nito, pumapayag eh. Ikaw na hindi ko kilala, sabihin mo sa akin, hindi ko pwedeng gawin to kasi mali to. Why? 'Di ba? Useless kasi kahit sabihan siya ng maraming tao, my love. Kung ikaw mismo pumapayag ka. People treat us accordingly to how we allow them to treat us. Now, kung ayaw mong tratuhin kanila ng parang basura, then maybe you start taking care of yourself. Kung ano man gusto mo itawag dyan, self-love, self-worth, self-respect, call it as you may. All I know is, hindi gaganda yung sitwasyon mo dyan. Unless aalis ka. Sana magising ka na sa katotohanan, my love. Walang taong deserving saktan ng ganyan. You have to let that go or that will ruin you and your idea of love. Kasi if that is love, kung yan ang pagmamahal,
then I don't want to feel love. Ever. Klaro? Klaro.